Hello mga kawigel! Ayan, ang imumukbang po natin ay homemade seafood pancit canton with milk and liver spread. So, pinartira po rin po natin siya ng crispy. Yan po, ayan ang sarap. Ayan, yung sa auto ko nga pala na makakita man nila yun. Po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po at buo na naman po kaming pamilya nakakain po sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami mayroong makakain at ganoon din po mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa amin talangin ko sa inyo bukton anak sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Nasubo po. Mahirap nga. Alam ko talaga kumain po. Kaya nagsuot po kami ng gloves. Kamay na natin. Yan. Okay. Dami nito. 1 kilo po. Naluto na yan, Bes. Alivio. Ito. Palagi ko, hindi ko namin maubos to. Napakadami. Sarap po. Sa dami ho nito, tsak na magpatagal ho tayo, kaya papatransition ko na lang po lagi kay Rinse sa pag-edit. Para naman po medyo maikli po yung video natin. Tama-tama lang po yung lasa. Kaya yung ano, no? Lasa mo yung mushroom kahit kukunti lang yung nilagay natin. Tapos yung mga gulay medyo talagang ano, may lutong pa. Sarap. Pagka-crispy nito. Sarap pala nung ano, may gatas po. At liver spread. Sarap. At maraming seafood, syempre. For 10 person po yan. Isang kilo. 1 kilo po kasi yan.
Sabi ko, Oh. Sarap. Ito masarap po, may pusit. Ito eh. Pusit lang. Sana makain natin ito bunso, no? Ang dalawa lang malakas eh. Kakayanin natin, no? Gusto, pangalawa ko pa lang ito, ano, oh. Kaya mapapansin nyo kami ni Bunso talaga yung malakas kumain kasi, oh, siyempre, mukbang to, kailangan ubusin po natin. Ang sarap ng chorizo. Sarap. Manamis-namis, no? Mamahalin kasi itong chorizo na to, eh. Tatlong piraso, magkano ni? 85. Small. Ibang tahong, ha? Ay, super special tong pancit canton natin, no? Ang mga sahog talaga. Pero ang lasa naman. Napaka-special talaga kasi kinakamay ho natin pansit, eh. kaya ang sarap magkamay. Sarap. Yung mga hindi kinakamay, tapos kinamay mo, kakaiba experience. Kasi iba, pag ano, sabi, ay, ba't kinakamay mo pansit yan, ha? Meron po kasi Mahirap po kasi talaga kainin. yung ano po, mga seafood. So kakamayin din po namin. Kaya ang hirap din. Kailangan. Suot na lang po kami ng gloves. Medyo malaki-laki rin itong hipon na ito, ha? Manamis-namis, oh. Sarap. Lalo na pag mainit-init pa po. Pusit, ang sarap po. Yung tahong din. Ay, pakikisuyo nga ho pala kami sa inyo. Comment down below kung sa tingin nyo ay okay po yung sound po natin. Kasi ang ginagamit na po natin ngayon ay yung sa phone na lang po. Opo. Bumigay na po yung DSLR natin. Na hindi namin akalain na, hindi kasi natin medyo naririnig yun. Kami sa kaya sana po, may comment down below nyo kung okay na po sa atin to ganito. Pero tagal na rin nung DSLR na yun. 4 na taon na po siya. Sulit na po talaga. Kaya understandable talaga na nagkakaganon na siya. Tapos sa mic ko, sa mic sa tax stand, siguro pangatlo na ho ito ngayon. Kala namin sa mic lang, hindi pala. Sarap itong lempo. Lempo pa na. May kalempo pa. Ando, kumuha na ako. Kaya pa natin ubusin yung 1 kilo. Sarap ng pusit. Ito. Ito. Oh. Loko. Ang mahal pala na, no?
Seafood po. Pero sulit naman talaga. Maiba naman po, seafood naman tayo. Isa ikaw. Ay na po. Ito tayo na naman, baba natin ito. Ikaw ni. Ako na. Naubos namin. Sige, pagkasama ko sa bunso eh. Kahit ano, kaya namin yan. Ay, ito na lang din po. Ikaw ni, okay na yan? Ikaw na, okay na yan? Kaya po. Ito. Hindi natin nakuha si Mang Tommy. Pangkausaw nga pala. Pero masarap pa rin. Balata mo ito mga. Hindi pala natin napakita to. May aligi rin po. Sige rin naman eh. Mamaya, ating ko yan. Ang nalagay ko kasi namin din na honey best, yung maliit lang na ano. Sa 1 kilo na po ito. Alaska, evaporada. Evaporada. Iba yung malad daw, no? Sa maliit lang. Siguro kung kahit malaki-laki ho ng konti, okay pa rin Okay eh, no? pa rin. Mas magiging parang lasang cream yung... Oo, parang ano eh. Parang mas nadagdagan talaga yung sarap po. Ayan. Simulan na po natin ang ating shoutout. Medyo mababa na po ang ating video. May ako nakakain ng aking alimasag. Ayan. Shoutout po kay Camille San Vicente ng Nueva Ecija, Maria Luisa de Jesus from Rizal, at kay Clyde Ivar. At kay Kyle, yung kaninang nag-hi po sa akin. Sa amin ni Rinsha. Kasi dyan yun. Sabi niya kasi, pa-shoutout po. Sabi ko, kilala mo ba anak? Yung, si Kyle. Hello. Yun po, napahaba na naman po yung video natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagalob niya ngayong araw ito. At sobrang salamat po mga kakawigil. Pero bago po yan, ingat po parati at lagi po magpipray. Kaya, Bigyan ang mga